Guys, another setup na naman. Yan yung may-ari guys, oh. Yan, yung may-ari dito. Yung dikit ganito bro. Setup ng Yung anong number? battery setup ng Ganito lang kalaki. Starlink. Tingitin mo lang. Yan guys. Siguro mga Yung modem ng Starlink. ay, metro. Another box na naman guys. Ginawa namin. Wala na yun? Wala ka na ipapan? Lagyan ng switch, dalawa. Yung kasama ko guys, oh. Yan. At yung controller namin, 100 amperes. May mic. AJ. May connection yan. Ha? May connection. Oh? And power cut. PM lang. Dito, PM lang yung paggawa guys. Ayan o. Ayan siya guys o. Yan guys. Gamit ang 1,000 na inverter guys. Ginamitan namin ng automatic switch. Di sa battery, easy to easy. Inverter yung gamit. Ayan. Abangan nyo guys pagtapos nito. Kasi may kulang pa yung setup namin. Sinanapan pa ng paraan para makumpleto yung setup. Yung trabaho namin dito sa bundok. Bundok ka dito? Ah, hindi, city. City. City pala ito guys. Bungabong City. Ayan yung area nila dito. Yan. Ayan si Urak. Yan guys. Urak. Ah. Yan na yung may-ari. Bibili ng wire. Ah. Malakas. Wala. Yan ba yung karamihan ginapasukan ng tubig? Namatay ang makina. Yakaon. No? Oh, yakaon.